Bicolano. Nag-deliver po dito sa Ayala. Ayan, mga building oh, sa taas. Ganda rito eh. Ayan, oh. Ayan, mga Bicolano. Sa Tierra tayo ngayon. Mga Bicolano. Susunod namin kaya na kami. Mga Bicolano. Mga Kabicolano, kain muna tayo. Dito kasi yung dating kinakainan ko nung katrabaho pa ako dito sa Tepen Trading. Diyan ako laging nakain dati. Kaya binalikan ko. Gusto kong kumain nila. Masarap kasi pagkain dyan eh. Kaya marami nakain dyan. Ngayon subukan namin. Kain kami dito. Yan, mga Kabicolano, kain muna tayo. Sarap kasi kumain dito eh. Dito ako lagi nakain, mga Kabicolano. Dati kasi trabaho ko, dyan lang sa may unahan. Ray Street. Kaya ngayon, bumalik kami dito. Masarap pagkain dito eh. Ulam ko, yellow pen. Ulam ko. Tosino. Bakit tosino lang ulam mo? Wala ko lasa. Bakit balik ko? Ang dami-daming ulam eh. Tosino lang kinuha mo. Ilang yan. Kasama, lagyan dyan. Yeah. Kain tayo. Pag binata, tosino. Paano pag matanda na? Matanda mga tuyo. Pag matanda, tuyo, balan. Mga binata ka po. Dati lagi akong kumakain dito. Sige, te. Salamat. Pero no, maganda ka man sa, sa video. Mag-vlog siya. Yan, para... Matanda ko dyan. Ayun! Eh, maganda ka naman talaga eh. Mga Kabicolano, sarap kumain dito.
Nung 2012, dito ako lagi nakain. Mark, susog ka dito, Mark. Yan. Mga Kabikulan, hindi muna kami nang bigay ngayon. Dahil medyo busy kami ngayon. Marami kaming pinuntahan. Kaya, Te, pwede rin kumpara sa akin? Te? Cobra? Ay, te, palitan ko lang ng Cobra. Sabi ko kasi Cobra. Salamat. Ay, dito ata meron. Ito ata meron na. Malamig na to. Mga Kabicolano, mag-Cobra muna tayo. Para lagi tayong malakas. Ate, pwedeng, may yelo ka ba dyan? Pahingin na naman yelong konti. Tsaka baso. Ayun tayo. Shoutout nga pala sa aking tatay. Binamin Buban, Bicol. Ba, di pa ako nakaka-uli sa Bicol. Tagal na. December. December, uwi si Makmak eh. Mga Kabicolano, kahabol pa si Arnel. Kasama namin. Hello guys. Kain tayo guys daw. Kain po. Bayad na lang narinig mo. Si Ate. Ano pa ang gusto mong ulam? Okay na. Oo. Bigay mo. Nakababayan natin to. Kalahati yung kanas pa. Ay, kanin pa daw kalate. Dito sa Mr. Pogi. Mr. Pogi. Ayo, Mr. Tosino. Ito nga ako, boy. Mak, sumusong na dito, Mak. Yan. Yan, mga Kabicolano. Dito kami ngayon. Nel, ulam. Makaganda, Nel. Pwede po makain ng kusina. Ay, ano na? Ayan o. Ayos, busog na. Ayun, kakain na kami mga Kabicolano. Tapos na rin yung pagkain namin. Ano ba yan, deliver na naman kami. Kabayan, matagal ka na rito, haloy ka na digdi, ano? Kaya sabi ko, 2012, dyan ako lagi sa Tepen, di ba? Yan sa grocery. 15 anyos na. Tagal na, no? Oo, kasi 2012, lagi akong kumakain dito eh. Tagal. Oo. Tagal na nung kainan. Sarap kasi yung pagkain dito eh. Dami na kain, ano? Kain ng pangit. Yan mga Kabicolano. 2012, dito ako lagi kumakain. Kaya, simple lang na kainan. Parkingan pa. Yan, paparking ka na sa may gilid, ayos na. Yan si nanay, Bicolano rin yan eh. Kaya napakabait yan eh. Siya lagi nagbibigay sa amin dito, dati ng pagkain. Oo, 102. 100 yen. Hindi ka lang Pero ngayon, lumakas na yung bintahan niya. dati nung lockdown. Ay, hindi. Ako? Oo. Bayar ako na sa kanya. Yung lockdown,
konti lang, ano? Oo, di ako kami nag-apat na Oo. 4 na kilo. Ngayon lang nagbabalik-balik kaunti na. Oo. Di ayos na yan. Di diretso na yan. Kawalan na rin yung COVID eh. Wala pa katapos ng election namin. Pagkatapos ng eleksyon, wala na. E paano pag bumalik? Ay, oo. Tira na naman yan. Yaman na naman. Oo. Ayos na si kababayan eh. Napakabait nito eh. Busin mo yung magtinjo mo. Dahil ka na nag-uuli duman. Nag-uli naman siya lang. Ano ulit pangalan mo? Nakalimutan ko na eh. Alma. Ate Alma. Yan, si Ate Alma. Iniwan ko yung ulo na sa mga. Ate Alma, bigyan kita ng tip. Bakit? 200. Mayaman ka ba? Hindi eh. Hindi. Ano bibigay ka? Bibigay ko lang kita ng tip para... Talaga? Para... Pamasko na to ah. Wala pa naman December eh. Yung may pamasko. Alam mo, tip ko lang sa'yo. Ayun mga kapagulano, si Ate Alma. Tagal na din siya nagkatrabaho. 10 years na siya. Kuya, mga ilang taon na dito. Palagi ka dito. Ay, 2012 dyan ako sa TP, no? Matagal ako dyan, 2 years mahigit. Oo, dito ako lang kakain sa'yo. Uwi ka sa probinsya. Ay, nag-ano na ako, nag-business na rin ako ng ano, Japanese food product. Nakapakasyon pa. Hindi na nakakabasyon. Puro doon sa amin. Puro sa probinsya ni Puhi. Oo. Tapos sa Pres pa Puhi. Tapos pa Bali. Hindi Oo. lang ako. Alam mo, Mark, nagsira ba kami? Hindi. Tuloy-tuloy, pero bawal ang pagkain. Doon ko din nagpapakain. May misa doon. Oo, ang lalayo lang. Oo, oo. Lalayo ka lang. Ang hirap ng ganun, no? Kamas ba na ako? May katereta. Yan mga kabigulano. Ay, coke na lang po. Napakabait ni Ate Alma. Ngayon, dito pa naman ako kain. Oo, siyempre. Dadaan ako lagi dito. Yan, mga kabigulano. Napakabuti niya. Napakabait. Wala akong masabi. Dati ang ulam namin doon, dito. Oo. Ngayon, pinapakiramdaman. Oo. Dadami rin yan. Yon. Ate, paalam na kami. Salamat. Sa Pamasko. Opo, walang problema. Oo. Mga ilan ano na? Ilan taon? Ano, nagkakariton kasi ako dati dyan sa harap. Dito. Tapos, Kasi sa ano na siya, magwa 1 year na ako rito. pasok na siya. Yeri ka nga, G! Ano pangalan mo kaya? Francis. Francis. Elvin. Bicolano Elvin. Oh. Kaya, wala kang pamilya? Wala. Oh. Maraming tinutulungan. Mas maganda yung ginagawa mo ah. Tumutulong. Tinutulungan niya ako. Ayun. Tinutulungan niya ako. Ayos talaga eh, no? Oo. Ito yung ano, sa'yo din itong mga ano na to. Wala. Oo. Pinapakapi niya ako. Pero yung ginagawa na dyan, dito sa boss mo? Oo. Oo. Kapag hindi mo tumutulong ka pa sa mga, ano mo, pamilya? Saan province mo? Kaya lang po, banda po kasi din ako na sa trabaho ko dati din ako na awa ko dati. Oo. Eh sabi ko nga kasi, dyan ako dati nagtatrabaho, kaya napapadaan din ako dito. Marvin Plaza, tagal ako dyan. 2012 ako dyan. Kaya siguro, 2012, wala pa ka pa dito. Papa mo siya. Ito mo. Hindi ko na. Andito ka na? Oo. Wala yan, dyan ako nakain lagi dati. Oh, ay, yung mga, ano yan, papataasin pa yan. Gagawin ko stories. Oo. Si Pato. Pero yung kinabubuhay mo, ito, ano? Oo, sige. Ayun. Nagtitinda siya, mga Kabicolano, nagtitinda si Kuya ng buko. Pag gusto nyo bumili, dito lang malapit sa Santillan, Kanto.
Nakabait ni kuya. Mabalik siya. Tinutulungan ako niya. Oo. Ayun. Ate Isabel, lagi ka pupunta dito. Dahil, oo nga eh. Pero doon ka pala nag-ano ngayon sa barangay na yan. Oo. Pero ano yung mga karanasan mo nga? Sinabi mo sa akin kanina na tungkol sa ano, na ano ka rin pala doon sa... Naano din pala siya sa sugal, no? Si Ate Isabel eh. Paano mo ma-share sa amin na wag nang gawin yon or Maling kasi sa point na umiiyak na yung anak ko. ay grabe ano? Oo. Na wala na akong mabigay, nagtago na ako sa pinagkautangan ko. Maling ako sa point. And then, one time, nagpunta ako, nag-abroad ako kasi parang nagwala ibang ano ko. Realize kung gaano kahalaga ang pera na pinibira ko. Sa ganun. At the same time, sa papabayaan mo na pala ang ramdaman. Oo. Grabe yan. Yan, may ganti ka Grabe ano? Hinanap ko si God. Totoo yan. Bigyan ako sa kanya ng advice at yun ang na-realize ko na nagkulang ako. Tapos may na yung asawa ko, nagtutupa ako lang talaga. At kasi nag-rebelde rin ako sa time. Kaya ako nalulung sa sugal. Kasi almost lahat ng sahod ko napupunta sa asawa ko, wala ako. Na hindi niya ako binibigyan ng pera. Kaya nagpunta ako dumiskapo sa sarili. Oo. Pero as a part lang, dapat sa mga anak kong bigay, nabisyo ko na yun. Grabe ano? Nagbisyo ako, kaya kumiyak din ako niyan dahil. Pero dati saan ka na nagtatrabaho dati sa San Miguel. San Miguel Corporation? Grabe. Nasa sales ako. Oh, ang galing ha. Oo. Tapos nag-abroad ka din. Oo, dahil nga sa nalulun talaga ako sa bisyo, wala nang pwedeng lapitan mo yung parents mo, lapitan mo yung kapatid mo. Sa tingin mo, Yung mga kaibigan mo, wala. sa tingin mo, Ate Isabel, mga malaki pa nung araw na yun yung pera, no, mahalaga pa. Mga sa tingin mo, mga magkano na ano sa'yo? Kasi ang 1,000 dito ngayon, equivalent to ano lang eh, 100 lang sa atin nung araw. Nasa senior na ako kasi. Mm. Yung 100, equivalent to 1,000 ngayon. Siguro, nagsusugal ako sa isang araw, talo ko 3,000, so much. Pero na-realize na wala nang pagkain sa pag yung mga anak, naiyak na, walang pambayad sa Mm. then parang bagsak. Grabe ano? Bagsak ako. Pero ngayon, na-realize ko nung before, 2012 ako minti ang pagsusugal. Oo. Grabe ano? Talagang ang minsan kasi hindi natin masabi na ang panahon ano, Oo. hindi lang lagi nasa Kasi taas. Isipin nila, sa sugal pa na nalunin ka, 1 time, 2 times, 3 times. Pero pagdating ng 4 times, mas malaki pa doon ang mawawala sa iyo. Grabe Na ano? hindi mo namamalayan. Oo, tama. Pero yun ano, dati sa casino ka. Diyan sa naibenta ko pa yung property. Grabe ano? Dahil Casino yun. Oo, nagkakasino ko. Grabe. Ano talaga ako? Grabe no. Pero sa ngayon, medyo wala na talaga no, hindi na ano. Wala na. Tagal na yun. No? Mga ilang taon ka pa lang nun? Mga Nung ano yan, ang anak ko, 2 pa lang. siguro mga Pero mga 32 years old ako. ay bata pa pala ano. Pero 20. tumigil ako 30. Grabe ano. Pares pala yung Dalawang dekada rin. pares pala yung nangyayari din sa akin, ganun din kasi. Pero kasi di ba, isipin ng tao, nanalo ka, ang dami mong kaibigan. Oo, Pag natalo ka at nangailangan ka, wala ka ng kaibigan. talaga. Sino ka? Di ba? Kawawa Dapat, talaga. Sa atin, ibigay natin ang kalahati sa sarili natin. Ang kalahati ng kalahati sa pamilya natin. At yung kalahati, kung sobra-sobra, ibigay mo sa kapwa mo, doon nangangailangan. Totoo yan. Di ba? Ibig sabihin, niloko ka man ng mga taon ng dapat kailangan mo. Huwag ka pa rin titigil na tumulong. Ay, malaking bagay sa akin yung sinabi mo. Ate, magandang malaking Kasi bagay iba, na. ang baba, humingi ka ng tulong kasi nawalan ka. Hindi ka parang bang magtatanim ka, huwag mong gagawin yun.
Kasi yung taong tutulungan mo, hindi lahat ng tao pare-pareho eh. Diba? Yung makatulong ka lang sa kapwa mo, masaya ka na, di ba? The best, the best. Na hindi ka nahihingi ng kapalit. Tama, tama. Yun, di ba? Masaya yun. At yung mga kasalanan mo na araw, parang forgiven na minsan, di ba? Eh, Francis naman, siya yung laging titinda rito. Caretaker nito. Francis, saan ka natutulog na? May nangungupan ako dito. Umupa ka dito. Magkano pa mo doon? Mura lang 2,000. 2,000. Oo. Maliit lang ako. Oo. Eh, maganda yung Francis yung ginagawa mo kasi kahit pa paano, meron kang tintinda ka ng buko. Kasi, isang libo, 1,500, depende kapag malakas. Kasi dati may prutas ako, ngayon wala akong prutas pa. Hindi ka na naglalagay ng prutas. Naglalagay ako pag di pa ako nakapag-divisoria eh. Oo. Yung mga saging, apple, yung mga parte ng apple. Oo. Ubus lang kaya Oo. walang display na yun. Oo. Yun pala yung... So medyo mahirap kasi under construction din. Oo. Yun, napakabuti ni Francis. Francis kasi, dito sa kantong to, dito kami lagi dati bumibili ng sigarilyo or kinde. Kaya, mas malapit dun sa pinagkainan namin kanina. Yan. Ayan. Ayan, Francis, kahit pa paano, bigyan man lang kita ng kahit pa paano, bigyan kita ng bigyan ko si Francis ng pang-ano man lang niya. Francis, para pangdagdag mo lang sa ano. Hindi, okay lang. Okay lang yun. Sige, salamat. Salamat. Paano yan? Bless. Sige. Mag-iingat ka palagi dito. Okay, sige. Ah, Salamat. Sige, sige. Ayan mga Kabicolano, okay na kami. Tapos na rin yung usapan namin ni Francis. Ayun, mga Kabicolano.